lahat, and today nandito na naman tayo para sa isang video ng unboxing at review. And syempre, ang i-unbox natin ngayong araw na to ay walang iba kundi ang Samsung Crystal UHD 55 inches. Ayan, papakita sa inyo na 55 inches siya, guys. Ayan. 55 inches. So itong TV na to ay regalo ng aking mga kapatid na nasa abroad, aking parents, dahil sa kanilang anniversary. Actually, ano na sila? 32 years of love. Right? So today, i-unbox natin siya. Kung ano ba ang mga inclusion, ano ba yung mga kasama sa loob ng box na ito, para alam nyo na rin kung ano yung mga laman niya kapag kayo naman ang bumili. Kung ano yung mga kasama. Okay? So tara, umpisa na natin. So unang-una, syempre bubuksan natin. Ayan, naka-sell yun na lang. Kung mapapansin nyo, guys, ito may tape siya. Kasi kahapon, yung binili namin ito is merong demo. Syempre, sa demo, kailangan makita kung okay yung product. So ngayon, mapapansin nyo, meron siyang tape. So tatanggalin natin siya. So ayan, guys, ito. Ito yung unang nakita natin. Meron siyang quick step setup, guys. So ito yung parang manual na, alam ko, parang manual to sa stand ng TV. So ayan. So next, syempre, hindi mawawala. Meron stand, at hindi lang isa. Dalawang stand siya. Ayan, dalawang stand. Okay? Sabihin natin. Ay, ito pala. Ito yung pinaka-manual ng TV natin. Bali, nakalagay dito, accessory kit. Yan, ito yung pinaka-manual ng TV natin. And I think, and sa loob din ito yung remote. And maganda sa TV nito, guys, voice command na yung remote na ito. Oh my God! Wow! Ibig sabihin, sa remote, pwede ka lang magsalita ng open Netflix, open Google, at pwede nang automatic i-search or paanda rin ni Samsung Crystal UHD yung Netflix. Okay? And maganda rito, Bluetooth na rin yung ating remote. Bluetooth na rin siya. Ibig sabihin, kahit nasa banyo ka, kahit nasa labas ka, mapapaanda mo yung TV gamit yung remote nang hindi kailangan ng sensor. Okay? So yun siya. Yun yung maganda rito sa bagong Samsung Crystal UHD 55 inches. Smart TV na rin siya, guys, ha? Smart TV na rin. So, ayan. At para, syempre, tingnan at makuha ko yung TV dahil hindi ko ito kayo mag-isa, alalahin tayo ng AirPod, okay? So, tuwanin natin yung backup. So, ayun, no? Na-unbox na natin siya at medyo pinahirapan tayo sa box dahil sobrang lalim at masikip. Shout out sa mga kapatid natin nasa Japan, Jean Brioso at Anna Brioso. So yun, guys, bubuksan natin kung ano yung laman ng mga accessory kit. Lapit na konti. Okay, so accessory kit. So ayan, bubuksan natin.
So, syempre, dito sa accessory kit, bukod sa manual, nandito rin yung power source. Pero hindi ko napansin yun. Ito pala. Ayan. So, ito yung pinaka-manual. Andito yung remote. And andito yung power source. So, syempre, ayan. Ito, power source. So, ayan, power source niya. Remote. Yun, ito yung remote. Yung remote niya, ayan, voice command and Bluetooth. So, yun yung maganda dito, Bluetooth na siya. Kahit nasa CR ka, kahit nando ka sa kabilang kwarto, mapipindot mo siya, makokontrol mo siya kasi hindi nando kagaya yung ibang remote na si sensor. Kailangan nakatapat ka sa TV para gumana. So, dahil Bluetooth siya, kahit may harang, is magkocontrol mo yung TV mo. Okay, so ayan siya. Yan ang remote ng bagong Crystal UHD 55 inches na smart TV ng Samsung. And syempre, meron siyang converter ng antena. Ayan siya. Kikita nyo. Converter ng antena. Meron din siya. So, ayan. Socket or converter. Adapter. Ayan. So, isa na natin isaksak at isa na natin tingnan kung gumagana siya. Pero bago lahat, syempre pakita ko muna sa inyo ano yung features niya sa likod. Ayun guys, no? So good news, no? Maganda rito, meron siyang HDMI, isa, dalawa, tatlo. Meron din siyang USB, isa, dalawa, saksakan. Meron din siyang audio video na socket, yung may kulay. Oh, meron din siya, ayan pa, meron din siyang antena. Ayan, yung para sa external antena, meron siya. Ayan, meron din siyang optical fiber na optical cord para sa sounds. And meron din siyang LAN para sa internet. Ayan. Tatlong HDMI siya meron, guys. Ayan. Meron siyang tatlong HDMI. Maganda, guys, sa sound system niya, sa sound system ng TV na to, is, pwedeng, hindi ka na gumamit ng optical. Pwedeng, i-Bluetooth mo na lang siya sa amplifier mo kung yung amplifier mo is Bluetooth ready na. Okay? Oh my God! Wow! Yun ang maganda sa TV na to. Kahit wala kang optical wire, basta meron kang amplifier na capable for Bluetooth, yung sounds na ito, pwedeng i-Bluetooth mo na sa speaker mo. Okay? Remote natin. And kung mapapansin nyo, wala nang number. Okay, ito yung volume, ito yung channel. And nandito yung pinaka-main control. Okay? So, hindi mo na kailangan ng maraming cheboreche sa remote kasi nandito na lahat sa bilog na to yung controls. Okay, click mo lang yung enter na yan. Lalabas na lahat ng option dun sa TV. Alright?